Hey guys! Gusto mo bang malaman kung paano pwedeng kumita sa Facebook ng mas mabilis? Baka ginagawa mo na pala yung mga tamang steps, kailangan mo lang ng kaunting tweak. Hi guys! To this video, I have new information to share with you again. A step-by-step tutorial if you are new to my channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell because I will teach you a lot about our topic today. By subscribing, I will work harder to always upload videos that will surely help you. Ako nga pala si Ana at ito ang vlog tutorial para mapabilis ang pag-monetize sa Facebook. Tip 1. Ayusan ang Facebook page mo. Una sa lahat, dapat maayos ang Facebook page mo. Hindi personal account ha. Page talaga. Gumamit ng malinaw na profile or cover photo. Isulat ang description kung anong klase ng content ang makikita sa page mo. Isets ang category, halimbawa, video creator or digital creator. Ito ang first impression mo sa isang viewer at kay Meta mismo. Tip number 2. Consistent na pagpo-post. Dapat consistent kang mag-upload. Ideal 3 to 5 videos per week. Gumamit ng Facebook Reels, mas malaki ang reach nito. Gawing 1 to 3 minutes ang haba para pasok sa engagement. Pro tip, gumamit ng hook sa first 3 seconds para hindi i-scroll, skip ng viewers. Sample hook. Alam mo ba na sa simpleng video, pwede kang kumita ng 10,000 pataas? Tip number 3. Pumili ng niche. Mas mabilis kang marirecommend ni Facebook kung may niche ka o iisang tema ang content mo. Example, kwento ng buhay, faith and inspiration, cooking and lifestyle. Kapag focus ka, ang content mo loyal ang audience mo. Hindi lang basta post, kailangan mo rin makipag-usap sa audience mo. Mag-reply sa comments, halimbawa, gumamit ng CTE, call to action, like mo kung nakarelate ka, gamitin ang Facebook stories, at live para ma-boost ang interaction. Tip 5. I-monitor ang metrics. Check mo lagi ang professional dashboard sa page mo. Dito mo makikita kung ilang views, followers, watch time, at kung eligible ka na sa monetization. Goal: 5,000 followers and 60,000 minutes watch time in the last 60 days. Original content, no copyright. Sana nakatulong itong vlog tutorial para mas mapabilis mong ma-monetize ang Facebook page mo. Kung gusto mo pa ng step-by-step guide, comment mo lang interested at follow mo na rin. And subscribe mo na rin and like mo na rin ang video na ito. Bye guys!